in shelf stacking. So, nakita niyo naman guys, inaayos niya yung mga stock. So, yan nga, hindi niya mabalance-balance. Ewan ko bakit ba kasi yung nakapatong sa isang kahoy tapos yung papatungan niya is I think malambot na tayo, parang may stock rin na tama or chicharia or something. Bakit niya kasi ginano niya, no? Tapos nainis siya. Pagkainis siya, ayun, yun, pinagtatubon niya na lang, parang hinugog na lang niya para malagdag lahat. So, nainis. No, nainis siya sa kanyang ginawa. So, another one. And this is what you call a lucky moment. Siguro guys, if yan hindi siya yan, kung makikita natin sa taas, ito sa taas, kung hindi siya nakasabit dyan or ano ba, kung hindi siya nakahawak, sigurado, hindi naman siya sigurado totally mamamatay dyan. So, siguradong pipilay lang or something, breakable, something like that. Oh, what the. So, next. Ayun nga, may dumating na kasama. Buti nakita rin. So, the moment is just black. While this guy was asleep, he got a little surprise. Oh, okay. So, makikita nyo natutulog yung tao tapos sure yan, ahas siyang gumapang. That's So, yan talaga guys. Ang pinakaayaw ko is takot ako sa ahas. Ewan ko bakit. Kung if halimbawa ang scenario is ako yan. Baka naimatay na ako Char. So, tingnan natin. Siguro hindi naman siya talaga kinagat, Hindi naman talaga siya kinagat. So, kung kayo rin naman sa ganyan, tapos pag parang nagising kayo, tapos makikita nyo may yaka sa ilalim ng katawan nyo punta. E di, syempre, mapapasigaw kayo ng Seems like the toilet paper shortage hit hard. Kung makikita nyo guys, hindi ako sure kung snatcher yon or ano. Snatcher ba yun? Ba't yung ginawa niya? Akala siguro niya cellphone or something, gadgets, gano'n. Bakit niya parang biglang hinablot sa isang babae ba yan or whatever. So, ayan nga. So, ayan nga. Hindi, kung ano man kung snatcher man yun, shout out sa'yo. Ang ganda ng nakuha mo, iPhone Pro Max. This guy decided to be original and take his date out to fresh concrete. Ano nangyari dun? Okay. Gets ka na. So, ayun nga, hindi nila alam na yung semento pala dito is siguro basa pa, kakagawa lang. Kung makita mo kasi pa sila, lumubog yung pagkaapak nila is lumubog sila. So, wala rin kasing signage sa gilid or walang bakod na nakalagay. Siguro kung may signage to nandito sa harapan. So, ayun lang. This woman kept wondering why her fuel tank was always on empty, but I think she might want to get her eyesight checked. Oh, yun nga, nagkakarga siya, Makikita niya sa baba. Dito na part. Kaya hindi mapupuno talaga yan. What? Delikado to halimbawa kasi to siyempre gasolina hadas nasa na what the fuck napansin na ng tinuro sabi ng mama ano mo butas
This guy created the very first 9-wheeler truck. Ipit ka buta. Ano siya galing yun? Kumalas yung gulong. Ganon. This thief got caught red-handed, so he did this. Ang tangina no, makita. Nakuha niya na successful na yung ginawa niya yung cellphone. Nakuha na sana yung cellphone. Kaso pag tingin niya, puta may camera pala. Sasabay ibabalik niya yan. Imagine what the car owner will think when he comes back and sees this. If this genius is ever put in prison, no need for gates or security, just add a push-to-release button. That'll do the trick. Meron lang pala dito yung button nila. Matapos yung tadyakan. Ba't mo tinadyakan? Tinadyakan niya dito. Sira-sira na yung pindot. Tapos meron lang pala dito sa may bandang part na to. Pinipindot lang pala yun. This cat doesn't like outsiders in his neighborhood. Here's another genius thief who tried to steal a car, but forgot an important component. Keep your eyes on the woman in the long dress. She's about to pull a Houdini. Ano yun? Ba't yung isang, paano nagkasya yun? Tingnan nyo guys kung yung isang kahon na. Ayan, wait lang. Tingnan natin. Ano yun? Kaya saan niya nilagay? Kinain ng Ayan, Bartolo Brothers guys. So kung Bartolo Brothers, so 1.4 million. So dagan marami na silang subscribers. So if hindi pa kayo nakasubscribe, Bartolo Brothers, subscribe nyo na. Ano lang tayo ng video ngayon na so ito ninakaw na, hindi ko na alam kung ano yung ginagawa. Oops, di ba? Ganda ni ate. Pero parang sure ko kasabot nila to. Tama ba? Ganda yun, no? Tignan nyo. Ganda ni ate, shit. Boom. Ay, na Istimit, inagaw. Talaga guys, maganda talaga si ate, no? Sexy ni ate. Puti pa, linis. Lahat. No. Tubig pa. Hindi niya kasabot siguro no? Hindi niya kasabot. Hindi alam niya natin na siya nagalit yan.
washing machine. Washing machine, tama ba? Makita yung suyo, wag sir! Wala ako pang abono, sir! Makita niyo to guys. Oh, what? So yun nga guys, napakadelikado rin yung ginagawa ni Kuya. Nagpa-prank kasi syempre baka mamaya hindi kasi 'di ba? Hindi nabubulol na ako. Kasi 'di ba syempre kukunin niya, tatakbo na, halimbawa, nanakawin niya nga kasi kapag man siya magnanakaw, di mamaya bubugin siya, no? Yun lang, suggest ko lang. So yun. Tapos hindi yan na kaya nasasabi ko. Ayun. Sana pas ko rin. Pero wait lang, may napansin ako yun. Wait lang, ang ganda ni ate na gano'n ng buhok ko. Wait, ba't na forward? Talaga oh. Ganda ni ate no, na gano'n ng buhok ko. May dala siyang ano dati yung prank nila yung may dalang aso. Tapos yung aso niya is ano lang pala yung laruan lang. Tapos may dala siyang speaker buhat niya. Tapos yung tumatahol yung tunog ng speaker na is tumatahol. Tanga yun. Paalis na siya. Tinapos Kuya. Galing ni Kuya, no? Pansin niya, no? Sabi ni Kuya, sige, habulin kita. Basta yung sigarilyo ko, hindi ko bibita. Tangin na ba? Takbo. Yung sigarilyo, hindi niya binitawan. Pasan siya eh, babalik sa ano eh. Tangin na gago. Aulo! Sabi ko, uy! Uy! Pagka wala kasing baliw-baliw yun, that's what. Anong lugar kaya ito? Ba't may mga ganyan ba? Para na alam eh. Ano ka oh? Gawago yun. Ay! Saludo. Ba ito, sabi ni ate, wag yung buo. Ito na lang yung yung nahiwa na kasi mahirapan kapag buo. Ay,
So, ayun nga guys, di pa pala tapos yun, Kala ko tapos na. So, ito, bibili sa atin ng juice. Bibili sa atin ng juice, panoorin natin. So, kung makita nyo, may tao dito sa likod, si Kuya. Gamit kilikili pinipiga yung lemon gamit. Kung makikita nyo, yun na, matundura. Grabe. Sabi tinapon na ito sa atin. Galit siya. Pero syempre guys, hindi yan talagang piniga ng niya. Malinis talaga yan, no? Yan naman yung mga nag-ano paprank Talagang puti silang soba talaga. Sira ulo, gago, puta. Okay. Si gago, no? Ay, laki niyan siya. Kaya na si ate. Yeah. Ano bibili rito mga ganda yun? Pasim ba? Kahit siya luwarin eh. Ba't puro babae boy bitch? Isa pa daw eh. Isa pa dapat ito. Ano niya pa kayo nabas yan?